Magandang umaga mga mami at daddy. Ako po ulit si Dr. Eloisa Tulayba. Ngayon pong umaga, pag-uusapan po natin ang tungkol po sa pacifier. Ang pacifier po ay hindi natin ini-encourage na ibigay until 4 to 6 weeks of age. Kasi po gusto natin ma-establish ang sucking reflex po ng bata by breastfeeding. Pero kung sakali po na hindi maiwasan ang pagbigay ng pacifier, ito rin po naman ay nakakatulong. Tulad po sa gabi, na kung po ang bata ay hindi makatulog, pwede po tayo magbigay ng pacifier. Pero po, kung sakaling nakatulog na ang bata at nahulog po ang pacifier, pwede na po itong hindi ibalik. At in between feeding po, kung kakadedi lang po ng bata at alam po naman natin na busog siya at umiiyak po, pwede po tayo magbigay ng pacifier in between feeding kasi po ayaw naman po natin na mag-overfeed ang baby kung papadedein po natin. Ang mga disadvantage po ng pagbigay ng pacifier, ito po ay nagkokos ng otitis media o yung tinatawag po nating ear infection. At ang isa po pong disadvantage ay yung pong habit forming. Kaya po hindi natin ina-advocate na ibigay ito more than 12 months of age. So ngayon pong umaga kasama natin ulit si Mommy Belle at si Baby Mika. Bago po tayo magsimula, kailangan po kumpleto ang ating mga gamit. Meron po tayo ditong sterilizer. So, makikita po natin, sterilizer. So, dito po nilalagay ang tubig. At ang iba-iba pong klaseng pacifier. So, kung mapapansin po natin na ang pacifier po ay iba-iba ang kulay at iba-iba rin po ang shape. At makikita rin po natin sa pagbukas nito na iba-iba rin po ang hugis ng nipple nito. So, meron pong malapat at meron pong maliit. So, makikita naman po natin sa label kung ano pong age ang pwedeng gumamit nito. Meron po ding tinatawag na silicone at meron din pong latex na tinatawag. Kung mapapansin po natin, ang pacifier po, ito po ang kanyang mga parts. Meron po siyang shield, ito po ang tinatawag na shield, at ito po yung nipple. Ang shield po ay may butas. Ang butas po na yan, ang dahilan po niyan ay para po kapag sinak ng baby ang pacifier, hindi po maiipon ang laway niya. At ito pong shield, make sure po na ang shield po ay malaki. Kasi po, ang dahilan po niyan, kapag po ito ay maliit, pwede pong malulo ng bata at pwede po siyang ma-choke. So make sure po na pag ginamit natin ang pacifier, ito po ay malinis. So may dalawang klase po ng paglinis ng pacifier. Pwede po natin siyang sterilize. So sa pag-sterilize po, meron po tayong nabibili ng mga sterilizer na may kasama pong rack. So ito po yon. So dito lang po natin ilalagay ang pacifier kasi dito po yung mga bote. So pwede po nating tanggalin ang ating tie. Buksan po natin to. Siyempre po, dapat po mahugasan muna, no? Bago po natin ilagay. Ilagay po natin. Pati po yung takip, importante po, ilalagay din po natin. Ito din po, tatanggalin din po natin ang kanyang tali. Ilalagay din po natin, pati po ang takip. Okay po. Tapos po, lagyan ng tubig, takpan, at pakuluan. Ang isa naman pong klase is kung nagmamadali naman tayo at hindi naman masyadong like for a few minutes lang nahulog sa floor, pwede rin naman po natin kunin ang pacifier ng baby at meron po tayong mainit na tubig, pwede rin po natin siyang ilublob at pwede na po natin ipagamit kay baby. Ayan po, sana po marami po kayo natutunan ngayong umaga. Lagi pong tatandaan na kapag po ang ating anak ay umiiyak, pwede po nating kargahin o kantahan at last resort po ang pagbibigay ng pacifier. Ako po ulit si Dr. Eloisa Tulayba para po sa Baby Talk. Up next, do you want to know the latest in treating dark underarm? Our skin doctor will tell us how, while the experts in emergency response will teach us the basic first aid for firecracker-related injuries. All these and more when Doctors on TV returns.